What's up mga brother? Sa video na to titingnan natin yung pagkakaiba ng itong dalawang sino timer, yung may seconds at saka yung wala. Itong isa, set mo yung seconds, minutes at saka hour. Ito namang isa, yung hour lang at saka minutes. Tsaka may pagkakaiba rin sa kanilang diagram. Ayan. Makikita nyo sa video kung anong pagkakaiba nila. Ito yung isang timer natin na naikabit pero wala siyang seconds, kaya yung masiset mo lang dito is yung hour lang at saka minutes. Yan, 1 minute, 2 minutes, gano'n. Itong isa naman, bumili ako ng bago. Ito, may seconds na siya, no? Ayan, seconds na siya. Pwede mo nang, sa program niya, pwede mo nang iset yung seconds. Ayan, 7, yung babaguhin mo lang is yung seconds. Yun, nag 12 na. Matay ng 12 seconds. Ayan. Titingnan natin naman mamaya yung wiring, kung anong pinagkaiba nilang dalawa sa pagwa-wiring. So, ito mga brother, no? Ayan. Ayan. Yung pagkakaiba nila, yung dalawa is, yung isa is ito, TM618N-2. Yung isa, yung may seconds, TM618SH-2. Yun yung bibilhin nyo dapat. Katulad nito yung seater nyo, ayun, makita. Ayan pala, taas. Low. Ayan. Iikot lang yung motor. Mamaya, videoan natin pag-iikot nyan. No? Para makita talaga natin ang actual ikot ng motor. Sinsya na sa wiring, medyo magulo. Pero safe to. Kasi nilagyan ko ng mga terminal block. Balik tayo dito, no? Sa timer, mga brother. Kita nyo yung pagkakaiba ng ng dalawa. Ayan, tingnan nyo. Line neutral load. Parang ganun lang din yun. Parang neutral tsaka lang din yun. Line. Hindi katulad nito, input mo ganon, tapos yung ito parang switch lang siya, itong dalawa. Kaya ayan yung ginawa ko, siniris ko to, yung dalawan to, yung 2 and 4, yung dalawa na to, yung 2 at saka 4, kahit saan ka mag-series dito, pwede ka magsolda dito tsaka dito. Pwede rin yung dulo nya, dito ko na magsolda, tsaka yung galing ng input, tong input na dalawa, galing to ng input, lagay mo to sa input, naka-series ka sa input, tapos lagay ka lang ng papunta ng yan, ganyan, di ba? Yan, dalawa. Ito galing ng input mo, tong dalawa na to, lagay mo kung naka-terminal block ka. Kaya makikita nyo naman sa screen yung yung diagram. Yan po, nakikita nyo yung ating diagram. Yung kulay green, ground po yan, disregard nyo lang, wala tayo yan. Yung kulay puti, neutral. Yung kulay itim, line. So yung sinasabi ko kanina na 2 at saka 4, pinag-series, bali yung kalabasan ng 4 na yan is lalabas ng 5. Ayan, parang switch lang yung sa loob nyan na naka-normally open. So pag nag-timer siya, mag-normally close, kaya magkakaroon na ng power papunta ng line, magkakaroon na magiging close circuit na yung line. So ayan yung neutral, yung kulay puti,
kahit galing ka ng source, idirekta mo papunta ng load. Bali, yan yung magiging isang wire ng neutral ng papunta ng load. Yan. Ito na, wiring ko, ayan. Kung nakikita nyo po, ayan, dalawa lang din yan dyan. Doon ako sa nag-series to. Ayan, siniris ko tong dalawa. Itong ano lang to, simple lang to. Palit natin. Palitin natin yung dalawa na to. Ayan po yung ating diagram ng my seconds na sino timer. Yung red line, yan yung may line. Yung zero line, yung neutral, yung itim. Yan, simple lang natin, no? Na sa loob na yung kanyang mechanism na parang switch na naka-normally open. Pag yung programo ay umandar na o umabot na sa time ng programo, magko-close yan. Yung nasa banda ng 16A. Yan. Magko-close yan, magkakaroon na ng power papunta ng load mo. Kaya simple lang yung diagram yan. Lagay ka ng source dito sa in. Yung out ng load is gano'n na rin. Papunta na rin ng load. Wala nang dugtong-dugtong or wala nang isi-series ka na series ka na tawag dyan, series ka pa na terminal dyan. Bali dugtong lang, parang lang, nag source ka tapos sa loob na yung mechanism na mag-on pag umabot na siya sa program time mo, tapos lalabas, magkakaroon ng power ng load mo or yung ating motor. Ito naman yung my seconds, yung bago, parang ganito lang yan. Ito, manggagaling sa pula line. Manggagaling sa source mo or yung input mo. Input mo pupunta doon sa timer. Ito ang magiging load mo. Wala na tayong series na gagawin. Ayan. Wala ka nang pagdugtongin. Bali ito yung dalawa. Ito yung source. Ito yung source. Ito yung load. Diretso na yan. Wala ka nang pa. So ito try natin. Try natin ikabit doon sa load. Yung load no, dito punta ng motor. Ito yung source. Galing sa switch. So ayan, lagay na natin line punta ng source. Ayan, galing ng source punta dito, ilalabas pupunta ng load. Ayan, load. Ayan, ito galing to ng load. Ayan, load papunta ng load motor. Ito motor, to punta ng motor. Ito galing ng switch, power galing ng switch papunta ng input. Ayan po. Ayan, naikabit na natin. May power na. Ang power on natin. Ayan yung switch ng ating timer, switch ng ating ilaw. Gamit natin is yun, yung sino timer para sa ating try natin muna sa manual. Ayun pala yung kagandahan dito, kasi hindi ka na maglalagay ng switch for manual turning, diba? Yung sa ibang timer kasi
Yung sa ibang timer, walang manual. Kaya maglalagay ka pa ng manual turning switch. So ito, may manual mo lang. Nakalagay auto. Yun, manual. Yun. Ngayon, nag-turning siya. Ikot yung motor. Diba? Tama yung wiring natin. Ibig sabihin, tama yung ating wiring. Wala ka nang pag-sisiris pa o ipagdudugtong. Ano na lang, off. Auto off. Nasa next video po kung paano mag-set ng program sa ating Sino timer. Thanks for watching.